Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Ngayon ay kakain ako ng hilaw na talong. Ito na, ito na. Dahil sa wala kami makain, tiyaga muna kami sa talong na hilaw. Try nyo guys, masarap. First time ko pa lang ang kumain nito. May sasawa na ako na maanghang. Sarap! Tayo, tayo, tayo. Harap! Masarap lang kainin itong hilaw sa luto. Laki pa naman. Tapos mangang-anghang. Yeah. Harap. Sobrang anghang. Anghang. Pero masarap na manghang. Kahit manghang masarap. Sarap. Walang tubig-tubig to guys ha. Mamaya na ako inom ng tubig. Sabi ang ha.
Sabay na guys, manghang. Hindi ko na owas. Bye-bye!